Tay, sabi po tayo malapit lang. Sabi niyo po malapit lang. Malayo po. 200 meters. Oo. Mahirap yung sitwasyon ni Tatay Waning, no? Igiban pa lang. Mahirap na. Dito tayo malapit. Tay, sabi po tayo malapit lang. Sabi niyo po malapit lang. Malayo po. Ito na lang yung pinakamalapit na igiban. Malayo na eh. Malayo. Malayo po. 200 meter. 200 meters. Oo. Tingnan natin yung 200 meters kung talagang totoo. Tay, may mga pamilya po ba kayo? May pamilya po kayo? May asawa po kayo dati? May mga anak? Ha? May anak kayo, Tay? May asawa kayo dati? Asawa? Tawa? Opo. Dati? May anak? May anak? May aki ka mo? May aki? Hain? Siya? Asan yung anak nyo? Ay, hindi talaga. Hindi niya ako makinig. Saan tayo? Ha? Opo, may bakod. Baka masundot mo. Ano? Saan? Saan tayo? Ah, ito. Tapos bababa pa doon. Op. Matagal na kayo pabalik-balik dito, Tay? Asan yan? O, dahan-dahan lang po. Mahirap yung sitwasyon ni Tatay Waning, no? Igiban pa lang. Mahirap na. Ay, bababa pa dito. Sige tayo, mauna kayo tayo. Ako na lang dito. Mauna na kayo bumaba. Mauna kayong bumaba. Huwag mo nang ibaba, iwan mo lang dyan. Ah, iiwan dito. Tapos yung galon na lang. Napus.
Dito. Dito si tatay nag-iigib ng tubig. So mahirap, yung pababa pa lang. Mahirap na. Pero masarap yung tubig dito, mga ganda. Lamig. Ayan, dahil medyo madumi-dumi itong ano ni tatay. Mauling. Yun yung gripo, ano? Po, Gripo ang ginagamit dito. sa amin po, Oo. gray po. Ah, Gray po. Tanggalan lang natin ng konti na. So, tayo yung pagkabulag nyo po ba, inborn yan, simula at pagkabata? 3 taon na? tigdas. 3 taon ka pa lang? Tatlong taon. Ah. Dahil sa tigdas yan, tay? Dahil sa tigdas? Tigdas. Yung maitim? Bakit ano po ba yung ibang klase ng tigdas? Mapula? Ayun dahil doon sa tigdas, kaya na ano si tatay, nabulag. Salamat nga po dahil nabuhay yung tubig doon. Ito sa bike ko, huwag silang namatay. Ah. Kayo lang yung nabuhay? Araw-araw ka tayo nag-iigib ng tubig? Araw-araw ka nag-iigib ng tubig o hindi naman? Ah. Tinitipid nyo na lang. Ah, paglaba. Magkano naman yung binabayad mo tayo? Medyo marami-rami, nasa 100. Saan kayo nagpapalaba? Saan dito? Nasa may malapit sa akin, yan ang mundo. Yan, medyo nawala na yung ano, uling. Saan kayo naliligo dito din? Kami sandito. Kami sandito. Ah. Alin po yung mas malayong igiban? Dito o doon? Dito. Ay, ito mas malayo. Sa bagay, sanayan lang naman pag mga ganitong lugar eh. Paano pag may nakasalubong kang ahas dyan? Tay, asa po yung mga kapatid niyo? Wala na? Meron na kung isa, nasa sa bayo ng kampo. O kampo? May asawa kayo dati? Wala. Hindi din kayo nagkaanak? Wala din kayong anak? Paano yan pag may sakit kayo? Anong ginagawa niyo? Ano po? Dalawa sana yung water niya po ganyan. Isang malaki, kasi hindi kasi. Paano yan? Pag bumili tayo ng malaki nitong water jug, eh paano mo madadala?
Kita? Mabigat. Karita? Hindi, pag galing dito, paakyat doon. Ah, Pag galing dito, paakyat doon. hindi. Pagkadaan ko naman. Tsagaan mo na lang. Sabi doon sila sa lila ko naman doon. Oh. Baka mahalas ka dyan. Mos? Sa kita nakagin. Gi, orig de. Ari. Mano ka pa yung bay? Mano ka pa? Mahanaw? Ah. Mas na, madama na kita. At mana? Ah. Iyo, di pulang kebrang kagi. Dapat talaga may guide si ano? Tatay? Op, to po, to. Yan. Diyan ka sana sa malinig mag-agi. Op, may gapo, nakulang gapuan. Yan. Wala. Sige, diretso. Ay, di pa lang kita. Wala ko di kita nag-agi. Op. Yan. Hindi niya tayo tatalian. Hindi na. Wag na po. Wag na. Oh, napakaginhawa naman talaga dalhin tong tubig pag may ano, kariton. Op. Iya po. Ay, pabalik na nga kami guys dun kay Tatay Waning. So magginhawa na. Nasa kalsada na tayo. So paano pag wala kang ano, pag wala kang pagkain, saan ka kumukuha? Diyan sa tindahan, yung isang araw, bumili ko 1 kilo. Yung isa pambili ko, 1 kilo, pang 2 kilo, o pang 1 kilo. Oo. Pinos kong 2. Ah, bigay na siya yung 1 kilo. Oo, bigyan na. Eh, sino nagbibigay sa'yo ng pera? Ito ka ba? Kaso ngayon, hindi ako nag-ano. Ah, nagtatrabaho ka din? Anong trabaho mo? Nakikito ka lang, kupra, nakikiubak, padar kami, matiisan. Nakikiubak. Ah, yung kupra, tinatanggal mo sa bao. Oo, Tapos nakikibalat ng mais. oo. So ngayon, walang kupra, walang mais. Ah, Walang kupra ngayon, walang mais. wala na ngayon. Maghihintay naman ng kataunan. Ngayon December, nagsimula na naman. Pero yung iba,
nagmamarais. Oh, di ba? Hindi masyadong pagod. Kakabit-bit ng ano, galon. Ah. Thank you, Lord. Huh. Ay, salamat. Ano? Op, op, op. Eh, mahirap si tatay. Kung saan saan nauuntog si tatay. O, paano pag... Ah, bilis na. Bilis na. Sabi sa'yo, iniwanan mo yung susi mo. Nalimutan ko, magkano pa sinataka. Pinaalala ko sa kanya yung susi, hindi pa ka nadala. Yan, di mahanap ni Tatay Waning yung susi niya. Wala sa bulsa mo? Wala sa bulsa mo? Pailo sabi no. May shampoo. Mahayo baga tayo. Walang susi. Wala oh. Saan mo madalas ilagay yung susi mo? Saan mo madalas ilagay? Dapat lagi may tali ano eh. Dapat may tali lagi yung susi. So gagawin mo na lang. Yan na lang yung gagawin mo. Sige nga. Eh dahil hindi mabuksan ni Tatay Waning yung kanyang bahay dito sa kabila. So mabubuksan niya daw ng alambre. O dito tayo ba mabungkok eh. Yan, binubuksan ni Tatay Waning gamit ang kawat. Oy, dali. Ay. Ganun lang pala kadali, no? Ganun lang kadali. Huwag niyo sasabihin yung sekreto mo, baka gayahin ng mga bata. Mapasok ka niya dito. Magpapabili na ako ng bago niya, kandado. Kasi yung mga kandado ko, wala na. O sige, bilhin natin ng bago. O ngayon naman, dahil tanghali na, magsasaing ka. Makain naman ako. Ay, konti pa kong kanin dito. Lulutuin ko yung ulam na lang. Anong ulamin mo tayo? Lucky 7, may dalawang itlog akong binili dyan kagabi. Meron din akong ano dyan, dalang Lucky May, tapos sardinas, tapos corn beef, Pwede na. tapos yung ulam. Pwede na. Para easy to eat na lang. Pero pwede mo pa rin lutuin, iinitin mo lang na. Ay, mas gusto mo tayo ulamin, yung corn beef o yung ano, yung sardinas o Yun na muna lang. yung Yun na muna lagi, me. sa Lucky May. Sige. Tulungan natin si Tatay Waning magugas itong kanyang gamit sa pagluluto dahil alam naman natin hirap ng sitwasyon niya. Yung nakakaawa, bunggo siya ng bunggo kung saan saan. Kung saan saan siya na uuntog. Ayan, tama-tama na siguro ito kay Tatay Waning. Mag-isa lang naman siya. Ito, madali lang itong yun. Ay. Anong ginagawa mo pagka ganitong tanghali? Tulog. Sigurado ka tayo, ikaw lang yung mag-isang gumawa nitong bahay mo? Para yung
pinapalitan lang ng atong yung kapitan. Si Kapitan na yun ang paggawa. Kapitan Pipe. Yung lang pinapalitan lang ng SIM. Yung tira yan ang digger. Yung digger dyan. Oo. Kaya mo tayo baka may makapanood nitong video mo. Paggawan ka ng medyo maguginhawang bahay, no? Yung nga, yun lang pinaano ko. Kasi mahirap din talaga yung ganitong sitwasyon, no? Kagabi, nakausap ko si Roslyn Rodriguez. Ano sabi tayo? Sabi niya, hihingi raw, ilalapit daw ko sa gym yata para daw matulungan. Sabi ko, hindi ako pwede naman para yun. Yun naman hinihiling ko tulong. Kaya nga dahil ikaw hindi ka na makapagtrabaho ng maayos, no? Hindi ako makapagtrabaho ng maayos. Ik- Kaya nga, nagdalan yung bigas eh. Matagal-tagal na yan sa akin. So yun guys, no? Naipagluto na natin si tatay ng kanyang tanghalian ngayon. So iiwanan muna namin. So sa susunod, pagpunta namin tayo, bibili kami ng radyo, tapos lalagyan ng yung container, tapos ano pa yung isa? Susi. No? Okay. So and guys, hanggang dyan lang muna ang aming video. So maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.